Walking kami paakyat. Railroad and highway. Hi! See that guys? Blueberry. Kahit saan dito tumutubo. Sa gilid ng daan. Minsan sa gupa.
going up to the mountain. May mga kotse dito kasi may mga bahay sa taas. See that guys, blueberry. Ang dami. Wala pa siyang bunga. This is the real blueberries. May bahay doon. Mga blueberry yan dito lang sa guba. Yeah, big house there. Sa loob ng bata. Mga berries. Ayan lang oh. So, ito yung walking. Walk with them. Pine cones. So ngayon, naliligaw na kami kung di namin saan kami pupunta. Just go, my love. We don't know the way. So dito, may mga bahay pa.
Doon kami galing sa loob. May araw naman siya. Blueberries everywhere here in the forest of Sweden, and fine cones. Nice house.